Bali, gagawin natin ngayon die-in. Pero yan, kita nyo, ginalaw na rin, pero yan lang naman ang nakita ko. Tapos dito wala namang major na ginalaw. Yung welding pala na to is galing pa ng Cebu, pinadala sa atin. Tayong gagawa. Tapos yan yung box niya, galing ng GNT. Tapos magsimula tayo dito kasi hindi ko rin masyadong natatandaan kung anong naging problema talaga nito. So check tayo, diode mode. Yan. Test lang muna tayo ng pinaka basic, parating basic. So hindi naman shorted yung output diode natin. Balik ta rin natin. May masuka tayong 0.307. So bali okay yung output diode natin. Tester natin yung main cap. Yan, wala naman. Dapat mamatayan. Yun. So bali okay yung main cap. Bali ang gawin natin dito, tanggalin ko muna lahat ng puti na yan para may access tayo sa mga parts na nandyan. At palitan na rin natin yung pyesa na to, pati yung op pump at saka PWM, pati ito at saka yan, kasi dun sa video nung may-ari umilaw yung overcurrent natin. Hindi lang intermittent ang problema nito, umilaw din ng overcurrent niya. Kailangan nating mapalitan yung mga parts na nag-cause doon. Pero bago yun, kailangan muna natin tanggalin lahat ng mga pyesa rito, pati dito banda. Papalitan natin ng pyesa para mawala na sakit ng ulo natin at saka hindi na tayo mag-alala na babalik pa yung sira. Saka yung IC na tinanggal na natin yan, wala nang IC yan. Papalitan din natin to. Bali may inanda na akong pyesa na nandito na lahat para pamalit yan. So ngayon ang gagawin natin, tatanggalin natin lahat yan para maglagay tayo ng panibagong pyesa. So nakikita nyo dito, yan yung mga bagong parts natin. Bali yan, tapos na, kulang na lang yung IC natin dito. Yan na lang ang huli nating ikakabit. Bali ngayon tapos na nating mailagay lahat ng pyesa, pati IC original ni die-in 100%. Tapos ito yung mga pinalitan nating pyesa, meron pang dyan, yan. At pagkatapos dito, papalitan din natin yung na yan, yung IC na yan. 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 At pagkatapos nating mapalitan yan, i-monitor ko ngayon lahat ng signal para naman walang palya yung gawa natin bago natin ibigay kay customer to. At saka bakit ko papalitan yan, kasi ito yung video niyan. Kita nyo, umilaw yung overcurrent natin. Kaya kailangan nating palitan yan. Pero sa case naman na to ngayon, hindi pa naman lumabas yung overcurrent natin. May
time lang na lumalabas. Pagka humihina, lumalakas yung welding machine, lumalabas yung overcurrent natin. Kaya papalitan natin yan para sigurado tayo. Tsaka check ko lahat ng signal dito para malaman natin kung anong naging dahilan, kung meron pa ba tayong kulang na pyesa o meron pa bang sirang pyesa dito na kailangan nating palitan natin bago natin ibigay kay customer to. Tapos nakahanda na yung ano natin, oscilloscope. Yan. So ngayon, on ko yung unit, tapos testing mga signal, pero pagkatapos nito talagang i-check pa ng maigi to, kasi sa ngayon yan, nagkaroon na tayo, umandar na yung unit. Makikita nyo, umandar naman yan. Set tayo ng 203. Tapos yung output voltage natin, naka-monitor tayo ng dalawa, isang 25 volts sa relay at saka ito 62.3 volts. Yan, yung output natin dito gamit yung fluke natin. Yung isa naman monitor ng supply ng welding machine tsaka yung output. Bali okay na yan. Ang gawin ko na lang dito, i-check ko yung mga signal. So, tingnan muna natin dito yung mga signal. So yan, okay naman yung signal natin. Ang frequency natin is 48.5. RMS is 8 volts. Peak to peak natin is 15. Okay yun dyan. Dito naman sa kabila, yan, okay lang din, ayos naman. Tapos dito tayo sa, ayan, nakita natin yung signal. Okay naman yan, wala naman problema dyan. Okay naman yung signal na yan. Tapos lipat tayo dito. Yun sa kabila, sa baba, ganun din. Bali okay yan, kasi yung isa sa taas at saka isa sa baba. Tapos yung kabilang IC, yun, okay din. Yan. Tapos dito sa yan sa baba din. Bali okay na. Pero kailangan ko pang matest yung mga signal ng op-amp natin. Kasi nakita naman yun dun sa video na nakapost nga lang yun na umilaw yung overcurrent natin na kulay dilaw. Kaya papalitan natin yan at saka itetest ko rin yung mga signal para wala na tayong aberya dito sa welding na to. Malayo-layo yung biyahe ng welding na to, galing pa ng Cebu to. Kaya kailangan natin ng masusing pagsusuri dito sa mga signal. Kung wala na ba, kung may kailangan na itama, kailangan nating gawin. Mahirap pag welding na to, napakalayo. Bali gawin ko na lang dito, papalitan yan, IC yan, tapos testing ko ulit dito. Bali ngayon magpalit tayo ng op-amp. Bali, ito na yung natanggal natin. Ito yung ipapalit nating bago. Bali, dito pala, no, may sasabihin ako. Kasi doon kasi sa iba, nagpapalit sila dito ng pyesa na parehas ang footprint pero hindi parehas yung number. Si Dydin, ang nakalagay ni Dydin na parts ng op-amp is 258. Tapos, ang karaniwang natatanggap ko pagka Dydin dito na dumarating sa akin na nagpapa-repair, pinalitan ng op-amp, ang nilalagay nilang pyesa is 358. Parehas ng footprint. Meron silang pagkakaiba ng konti dito sa 258. Kasi kung 358 ang ginamit, dapat
358 din yung nilagay ni Daiden dito, kaso hindi, 258 ang nilagay niyan. Nakita natin dito, yan 258 yan. Yan yung parts ni Daiden. Kaya kasi yung ibang mga technician sumasakit yung ulo kasi nga naghahanap din sila ng sakit ng ulo. Para hindi sumakit ulo nyo, kung ano yung original part number, yun lang din ang ilagay nyo. Para minus sa sakit ng ulo. Kasi pag iba kayo ng number, hindi naman yun ang nilagay ng manufacturer na number in the first place. So, tapos papalitan nyo ng ibang number. Kayo mismo ang naghahanap ng sakit ng ulo. Pagkatapos nung nailagay nyo, mas lalong lumala yung sira. Hindi naman yung number na yun ang nilagay nyo. Kung anong number nung nakalagay ng manufacturer, dapat same number lang din ang ilagay nyo para iwas kayo sa sakit ng ulo. Tsaka ma-minimize nyo yung mga problema na may encounter nyo. Bali ngayon testing tayo pagkatapos nating mag-replace ng O-pump. Bali okay na yan. Pero kailangan ko pa rin tong i-monitor lahat ng signal bago natin itawag kay customer na okay na yung unit, bago tayo mag-go signal na okay na. So ulit yung monitor natin, dalawang tester, isang Fluke, isang Sanwa. On natin yung unit. Yan, nag-on na. So, meron tayong 25 na secondary voltage. Tapos yung Fluke natin is yung output voltage natin, meron tayong 66. So, bali okay na yan. Kailangan na lang natin tong i-testing, i-welding sa labas. At saka pagkatapos nun, i-monitor ko ulit lahat ng signal para sigurado na tayo bago natin ipagbigay alam sa customer na okay na yung unit. Bali testing tayo para maintindihan nyo yung signal. Yan, okay yung signal na yan dito. Yan, pagka ganyan yung signal na gumagalaw, try nyo munang i-auto. Baka pumirme sa auto. Try nating auto. O yan, nagpirme, ibig sabihin okay yung signal. Pero pagka nag-auto kayo tapos magalaw pa rin yan, may problema tayo. Dapat walang ganyan lang yan. Dapat yung signal is hindi gumaganon at saka hindi gumaganyan. Hindi gumagalaw. Kasi pag gumalaw ng ganyan yan, gumalaw ng ganon, either dun sa dalawa, pagkabit nyo pa lang ng IGBT, maya maya sira na agad yan. Dito tayo sa 11, yan. At saka 14, yan. Okay yung signal. Tapos dun sa natin, dun sa MOSFET natin na IC, yan. Makikita nyo gumagalaw. Pero pag pinindot natin yan, yung auto, dapat yan. Ganyan lang. Naka-steady yan. Bali okay yan. Ganun lang. Ang pagtitest at pagdedeklara na okay yung signal ng PWM. Bali, ito pala yung board view ni Daiden. So, kahit na anong pyesa man dyan nang mawala, kaya nating ibalik lahat sa original. Kasi meron tayo yan. Bali, ngayon, testing natin ng welding para malaman natin kung makokontrol ba natin yung current. On natin. Yan, sagad muna natin ng 203. Bali okay. Yan, 95.
Okay din. Four six, 4.5. Okay din. So dyan tayo sa 150. Testing pole wheel to. Bali, okay na. Balik lang tayo sa loob. Bali, andito na tayo sa loob. Inassemble na natin si Daikin DDI W200. Yan. Bali, huling test na lang to para pwede na natin ibigay kay customer. On natin. Yan, naka-on na. Set tayo ng 157. Tapos voltage. Yan, 63.3. Tapos check natin yung output dito kung meron bang sumamang AC o wala. Set tayo ng yan, 50 volts. Tapos check natin. Tingnan natin yung oscilloscope. Yan, test natin. Yun, malinaw, malinis, naka DC lang talaga. So goods na to. Bali, pwede na nating ibigay kay customer to. Pwede na nating tawagan. Salamat sa mga nanonood ng mga videos natin, ano. Kita-kita ulit tayo sa susunod na video. Hanggang dito na lang siguro. Maraming salamat.